Magandang araw mga kaibigan. Ngayon naman tingnan naman natin ang Ortigas South Station or Shaw Station ng Metro Manila Subway Project. So ang Ortigas South Station ay bahagi ng CP104 na inaward last year ng April sa joint venture ng Tokyo, Tobishima, Megawide. So sila rin yung gagawa ng Ortigas North Station na diniscuss natin last week. So titingnan na natin yung location niya ay dito. So ito yung EDSA. Ito siya. Dito siya sa panulukan ng Teralco Avenue. And then ang Shaw. So ang location niya dito sa harap ng Unimart at ng Estancia Mall. So titingnan natin yung station box niya ay dito sa area na to ng Meralco Avenue lalagay. Yan sa may ilalim ng kalsada. Yung pinaka station box niya. So may mga properties dyan na affected din kasama itong gasoline station na to na Shell. Apektuhan din siya dyan. Kaya ilang mga properties dito. So, kung titingnan naman natin yung kanyang alignment ng buong Metro Manila subway project, dito siya sa location na ito after ng Ortigas North. Diyan, Ortigas South. So malapit lang yung kanilang pagitan dahil dito sa area to expected na marami ang potential na passengers, kaya maaaring nagtayo sila. Kaya yun ang maaaring dahilan kaya nagtayo sila. Diyan nila na piling ilagay yung mga stations na. So, kung titignan naman natin yung kanyang proximity sa Ortigas North to sa Metro Walk area, malapit lang siya. Dito siya sa Ortigas South. So, masiservisyon nito yung mga passengers along the Shaw Boulevard and then Ortigas Avenue. Kasi talagang ito yung maraming establishment dito sa area na to. So ito yung kanyang area ng yard, magiging yard niya, no? Titingnan natin itong yellow portion na to. Ito yung mismong station box niya kasama ito, itong mga area na to. Then dito rin sa property na to ng gasoline station, makakasama siya yung mga entrances yan, yung mga ano na yan, mga area na to. Then dito sa red area, ito yung pinaka magiging construction yard niya. So itong part na to ng parking lot ng Estancia Mall ay ma-occupy din niya. Then itong mga sidewalk dito. At meron naman magkakaroon sila ng ano, ng mga access ways diyan para sa pedestrian, and then dito sa loading area ng Unimart. Kakaroon sila parang access area dyan, pati dito sa lugar na to. Yun nga lang ay hindi na muna pinadaanan itong area ng Meralco Avenue na to. Dahil ngayon, sa ngayon, nag-prepare na sila ng clearing at saka ng relocation ng mga utilities sa area na to. So, titingnan naman natin din ito yung mga area ng proposed yard o yung mga inang gagawing construction yard ng Shaw Station, no? So red dito yung pinaka station box niya, blue ito yung pinaka construction yard,
ito yung orange, ito yung access road, proposed access road para dito sa mga establishment na hindi kasama sa area ng construction. Ito rin, may proposed action, access road dito para dito sa Unimart, at sya access road dito para dito sa Value Care Health Systems, itong building na to dito. Then ito, pedestrian walkway dito sa gilid. So ito naman yung magiging placement ng mga equipment nila during construction, no? So para dito sa diaphragm wall plant, dito yung kanilang mga lalagay mga bentonite tanks nila. Then yung mga placement ng mga heavy cranes nila, 600 ton crane and then 200 ton cranes. Then dito naman sa sa TBM, mga support equipment para sa TBM pag nagsimula na sila ng kanilang excavation. Then dito yung reinforcement bar cage, dito i-assemble. Then habang nag-excavate yung diaphragm wall machine nila. So ito yung mga gate para sa access papunta dito sa loob ng yard. So ito pa yung isang view ng magiging setup nila during construction. May footpath dito, dito access road. Yan yung traffic. Yan yung mga access ng traffic. So magiging busy construction area itong lugar na to in the coming months, no? Titingnan naman natin yung pinaka site development plan. Ito yung magiging itsura niya sa future, ano. Ganyan yung magiging itsura niya. Ngayon, maghuhukay sila ng butas dito sa ngayon. Gaya nung nakita natin sa plan ng drawing. Then after that, after nila matapos yung paghukay, matapos yung paglalagay na station box, matapos na lahat, ay i-restore ulit nila yung kalsada na yan. Then lalagyan nila ng station plaza dito, kung saan dito yung pinaka mga bus stops para makasakay sa, makapunta sa mga entrances ng station. Meron din bus stops dito. Then dito rin may entrance dito sa along ng Shaw Boulevard. So total 3 entrances, no? Kami ito is emergency exit dito. So yan yung magiging general look ng station plaza pag natapos na yung project na ng Shaw Station, no? So ito naman yung first level under ng ground, sa underground na. Ito yung concourse area. So dito yung makita natin yung mga entrances leads to that area, no. Dabago dito yung entrance along Shaw, dito rin papasok siya dito. Makita niyo may mga security queuing area, yung mga X-ray machines para do sa security check nila. And then meron din yung mga tindahan ng ticket. And then ito yung mga turnstiles nila, yung mga ticket gates nila papasok sa paid area. And then going down sa platform area. So meron din dito yung mga ventilation shaft para sa ventilation ng tunnels and itong mismong station.
natin, ang haba nitong station ay nasa 250 meters, 253 meters. At yung lapad niya ay nasa 18 meters yung lapad ng mismong station box. Para hindi kasama itong entrance, no? Yung lapad ng station box. Ito naman yung second level. Saan mostly ay kagaya ng mga naunang mga na-discuss natin na stations ay mostly mga machine rooms, no, na essential para sa operation ng subway station. So, kagaya rin nung nabanggit natin, walang access dito yung mga passengers. So, dadaanan lang nila tong area na to. Pero wala sila access dito sa area na ito. So ito naman yung platform area, no. So ang configuration ng mga tunnels dito ay side by side. And then meron siyang provision for up to 10 cars, no. Initially 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, and then in the future additional 2 cars, additional dalawang bagon. So total na 10 car configuration, 10 na bagon na tren ang kasya dito sa station na to. So may provision na sila in the future na pag dumami ang demand, lumaki ang demand, eh, may additional dalawang bagon pa sila na pwedeng i-accommodate dito sa station na to. So ito yung platform area ng station. So dito yung dito na sila sasakay. Tsaka meron din siyang mga platform screen doors, full height syempre dahil ito yung nasa underground sila. Yun. Titignan natin yung kanyang long section. So ito yung kanyang long section, kagaya na sabi ko kanina, yung galing sa concourse dire-diretso sila papunta na dito sa platform area. So by escalator or by stairs. Hindi sila, walang access yung general public, mga passengers dito sa second level, which is mga machines, machine room ang nandyan. So ito yung pinaka platform area, mapapansin nyo may mga platform screen doors sila, full height. Then emergency exits on the ends, then may mga elevator din sila. So yan yung general na configuration niya. So ito pa rin yung meron siyang tatlong levels, no? And then sa ground level niya, mula sa ground level, yan yung kanyang magiging lalim, no? Titignan naman natin yung cross section, yan yung kanyang tsura. So side by side yung mga rin yung mga tunnels. And then dito yung mga machine room, bago dito yung concourse, bago ito yung kanyang lalim sa mula sa kalsada. Natin tingnan yung pinaka-alignment niya, no? Mula dito sa Ortigas North, babagtasin niya itong Meralco Avenue, and then dito na siya sa Ortigas South. Then tatawid siya dito sa Shaw Boulevard, and then all the way here may mga madadaan na mga properties dito sa area na to. Then tatawid ng Pasig River, and then magche-change ng configuration from side to side to stacked, o magkapatong na configuration yung mga tunnels, then punta dito sa susunod na station sa kalayaan.
which is another contract package na siya. Yun yung pinaka-alignment profile niya. So, tingnan naman natin yung kanyang mga renders, no? Ito yung sa Ortigas South Entrance. Along siya ng Meralco Avenue. So, yan yung magiging style niya. Then, like the other entrances, naka-raised yung kanyang entrance, no? So, flood mitigation. Ito naman yung kanyang intermediate level. So, pagpasok mo ng station, ito yung pinaka-intermediate level bago bumaba dyan sa pinaka-concourse. So, yan yung kanyang envision na design, no? O, tingnan natin kung masusunod yung ganyang look sa station. Ito naman yung concourse area. So, makikita nyo, may security check sila sa mga bag ng mga sasakay. And then, ito naman yung platform area. So, full height yung platform screen doors. Then, side by side yung mga train. So, hopefully, dito sa kahit pa na pag share ako ng mga important information patungkol dito sa Ortigas South Station, Ortigas Shaw Station. Sa ngayon ay nagsisimula na sila ng construction dito. Abangan natin kung ano yung mga magiging developments pa dito. Pero at least nakita nyo yung magiging process na gagawin nila sa pagkoconstruct nitong area na to. And then after a few years, hopefully maging mapakinabangan nito ng mga general public. So hanggang dito lamang po muna. Maraming salamat po. At naway patuloy nyo pong supportan ang mga future uploads. Thank you.